nagkokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Marhay na weekend, ngunyan pong 25 kana bulan na Hunyo taon 2021. Biyernes, minarespeto na naman kami sa lambang miyembro kan pamilya kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kan kaaldawon. Ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog Kanbanwaan na po, naglalaom na yaong kamo dyan. May mga nag-aarantabay pa po sa Ligaspi, orog na po sa Ligaspi. Belated happy birthday palantabi kay Kagawad Alvin Gapayaw kan Barangay Council Bitano. Tabi ha? Belated happy birthday kay Kagawad Alvin Gapayaw. Sir Alvin, marhay na aga. Tabi, kumusta na? Long time no text, no see. Tabi, Kagawad Alvin. Sana po, yaon man ang mga paradangog niya to sa Albay District, sagkod sa Daraga, marhay na aga tabi sa Indo. Siyempre, sa man iba-ibang lugar, digdi sa probinsya kan Albay, kasabay ang duwang syudad pa, ang ligaw sagkod tabako. Sagkod na naman kitang alas 10:30 ninudto. Tingog Kanbanwaan mag-iriba-iba sa paagi kan nagbuburutuang informasyon kumpareng Jomar, Pading Jim, si Kumpadreng Al, katuwang si And, si Luen, si Renz, sa Manibela, si Henry Boy Mata, Technical Control. At sa kuyang kumpadre, the man from Dap-Dap, the home of Santo Cristo, mahal na Senyor Santo Cristo, yaon po dyan si kumpadreng Tay Nalbaldo. Biyernes kunyan tabi dyan sa Dap-Dap ha, Senyor Santo Cristo. Maray na agad tabi dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Extano! Sa newsroom, nakatutok sa manlain-lain na informasyones. The ever reliable news manager, Mardela. Siyempre, ang anghel po kang DCGB, ang AM kang DCGB, AM, A, Angel, M, Mustasa. Sa IT, tabang dyan, nagtatarabang tandem, si Richard, Buda si Arven. Ako man po, ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Doro diretso na kita, mga follow-up report. Third District kita, what's happening na, kumpadring Jim? Yes, salamat tabi hapade. Maray na aga sa mga para. Yaong kita ngunyan digdi tabi pa di sa Barangay Bunbun sa Libon kung saan yaon digdi si Congressman Fernando Didi Cabredo dahil sa may bubuksan ngunyan na tindahan negosyo para sa mga kababaihan. Dagikan sa pag-aktibadong taraloman sa 3D, nag-upgrade na initabi pa di na pagtabang digdi sa 3rd District si Congressman Fernando Didi Cabredo, luminaog na tinda sa pagninegosyo tabi pa di. Sige. Ang negosyo nindang bubuksan mo niya, nihining Hagen Poultry and Rice Retailing Store. DSWD LP Assisted Project, Sustainable Livelihood Program, and a priority project of Congressman Fernando Didi Cabredo. Yaon digdi sa mga kababayan, mga maigos na kababayan ini, digdi sa Barangay Bunbon, na iyon na beneficyaran kaning negosyong ini. Tigalo karan ini ni Congressman nin 140,000 pesos bilang kapital. Sayon sa presidente po nindo. Ay, okay, maray na aga, live kita sa DCGB.
Pangalan po nila? Mary Cristes Villar. Mary Cres Villar. Opo. Okay. Live kita sa radyo sa DCTV na dadangog ka and sa Facebook Live na hihiling ka. Yaon sa angkor si Pio. Paano, ano ang istorya na uminabot ka mo sa punto na hali sa pagtataranom, yaon na ka mo luminaog sa pagninegosyo. Ano masasabi nindo kay ni sa Congressman Canter District Congressman Fernando Didi Cabredo? Ako po ay nagpapasalamat sa kabutiang tulong niya sa amin, lalo-lalo na sa mga pagtaranom. Dakol na po ang naitanomi, mga mani, mais, may kamo, may pechay, nag-okra po kami, nagkamatis. Nakulon pong tabang po umisa mo niya ng WPM, One Planters of Bonbon. Okay, paano na-organize na rin? Pira na miyembro mo niyan sa mo? Sa ngayon po, 41 members po kami. Sige, pantaranom mo niyan nindo. Po, padagos po ang pagtanomi. Sa tabang po ng grupo ko, hindi po sinda. Ngunyan, tinawag ka mo ng kapital ni Congressman. Opo, 150,000 pesos. Pag una ko ni 140, 150 pala, 150,000 pesos. 150. Sa tabang po, magbubukas po kami ng munting negosyo namin ng hog and poultry retailing store. Natatayo niya, napili nindong negosyo. Ang napili naming negosyo po kasi mas maganda po kasi maraming baboy dito. maraming naitutulong. Grabe, nag-ataman yung baboy. Opo, dakulon po ang nag-ataman yung baboy. Kaya yun niya napili nindong na yung negosyo. Inyo po. Okay, so, after kayo ni, sisay na mamanage kayo, kamo mismo? Opo, kami po. Tulong-tulong po kami. Okay. So last namin sa nindo para kay Congressman? Ang masabi po namin, thank you po sa 3rd District of Albay, Congressman Didi Cabredo. Salamat po. Okay, so yan tabi pa di filing niya to sa mga taga-antabay niya to. Yan, antay ng negosyong bubuksan mo niyan, bagas, mga pangbahog sa orig, sa manok. 150,000 pesos ang kapital kayan. Ine, produkto nila yan, tanom na kamot, mani. Ayun, bako na, dahil man tigtatanom ay. Spaghetti. Kakaulo niyan taod-taod. So yun yan ang tabi pa de. Pasakat na rin pasakat si Congressman Fernando Didi Cabredo. Bako sila sa pagtatanom sa mga proyektong infrastruktura. Uli, proyektong infrastruktura. Dati, lubak-lubak yun tinampo. Ngunyan, konkretado na yun eh. O yan ang mga ebidensya na mga mahigos ang mga kababaihan. And taod-taod parupang barangay and Tudumanon barangay kung paghali digdi igwa pa kay barangay na bubuksan na negosyo sigurado pamilya kasunod ka ng barangay kung pinitabi Jimmy sabi ng 60 adi 60 times 150 gulping budget din eh so mga 80 nga rin 10 milyon din eh 10 milyon? Oo ay ayos na di marasin sa katagadigdi sa kuan bako sa pagtatanong pati sa pagnegosyo. May mga taman pa naman ano mga katabang yung nagkikitabi kung naahensya? DSWD, Department of Agriculture, Dole, sa tarong simana, Jimmy, sa mga agum naman ninda. Mga lalaki, ano naman ang project nila? Sa mga agum ninda, iyon katawan nila tupad. Matrabaho. Hihanda sa mga tanuman ninda, papaiwason. So, ining mga kababaihan, maiwas na sa mga tanuman ninda, mas nakong nakilangaan yun. So, kung yung tabi, Jimmy, mas lalong magiging sustainable, ining grupo ninda. Anong mission o vision mo po, Congressman, after mga pirang taon, arasin sa doon ng Bilogatal District? Ang kuyang ko hindi nasa pandemya kita. Gusto kong mas duro na dakon ang pagkaon. Food sufficiency. And then, afterwards yan pag nakuyan mo na talaga, ining tindahan na yun na magsusupply ka mga gulayon dito sa barangay. Pakulang dito sa 3rd District, Bilog Dalbay, baka sa ibang mga probinsya. Tabi ang mission ko. Kung ang Baguio City, namit bidan sa mga pag-supply ng mga gulayon iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Gusto ko yung mandigi sa 3rd District.
Pero pag after ka itong mga bagyong uminaragi sa runod last year, sabi ko, gari sa pagiling ko, pag-abot sa pagkaon, sufficiente na kita ko yan. Iyo, sufficiente. Bigay sa third district. Tama kayo ganita. Ang mga tao, yung kwarta, yung mga trabaho, ang pagkaon niya, kung sanabi-labi. Tapos motivado na mo yan kung ang mga mga parauma, mga ining mga kababayan. Ay, hinigusan talaga. Di sila magsinasar na pag-una inda, magtanom ka na. Kung yan yung mga kapital na sinda, kaya kung sila 150,000, kunin mo yan, pupura sila, negosyante na sinda. Okay. Thank you so much, Tabi Congressman. Si Congressman Fernando Didi Cabredo. May nahiling ako dito, Tabi pa dito. Panahon ki pandemya bagango niyan. Iyo. Nga sa barangay ini, dahil sinda nagpapatronisar kan, siya ba yun man? Kan so mga pinagpapabakal mo niyan bagang face mask. Kontribusyon dahil ni sa kontribusyon sa polusyon ay nakakaturunaw. Unyan, face mask min natabi pa de. Ano face mask down? Dahon kikibatag. Dahon kikibatag ang face mask me. Nakakahamo yan na napili. Nagpigisulog mo. Costume po milyon yan. Costume. Pero yun na yan ang pinagamit nito. Po. Costume lang yun yan. Okay, Masutara. Costume. Costume. Mabarili ka mo yan. Iyo po. Sige, testing daw. Dapat may tuntog pala. Yan pala. Ang face mask niya pa din. Pinalang na daw tibatag. Pero okay man gini. Pagkatapos, may barabad mo sa gilid sa basurahan. Tunaw na ini. Iyo. Hindi kung masatara man kanyan virus. Kaya punta na ini sa DOH. Kung pwede ni. O niya, batag daw kibatag yan. Dapat daw kipayaw nga ni pwede. So yan tabi pa rin. Mga magmahon, mga barili ni taod-taod. Ikan digdi sa barangay Bonbon and taod-taod mga pulot. Mga barili. Testing kung tanong ini. Mahiling tana. Ang barili kaning mga kababayan na ini. Digdi sa barangay Bonbon sa Libon Albay. Pero wali pa kayo. Yan ang mga tabi pa rin. Sa tuyong dagdag na informasyon with Congressman Fernando Didi Cabredo, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jim dyan sa 3rd District of Albay kasabay si Congressman Didi Cabredo. So padagos yan na paghinguha kan Congressman na matabangan yan ng mga taga Tercer Distrito. No? Taod-taod tabubiltadahan tapo yan dyan sa digdi sa programa Tingogan Banwaan. Pero bago kita mag-station break, maki-ready man tabi girara dyan sa IT. So, pinag-public service tabagang missing. Ta nagre-request na yaw pasuritrato ka ito, nakasaray pa. Ta nagre-request na paki-utro da atabi ito mantang pinag-ready. So, saro man na kuan, officer baga, sarong Disaster Reduction Management Officer nagadana so sa taga Piedurang dito iyo Papa Mar pakiko na tabi na nagadana nanalingaw ko lang paki-on air tabi sin NMR tabi pade Hubilyar. Hubilyar yan ba computer Hubilyar sorry taga Hubilyar oo nagadana po ito. So, kasuhapon nga ni, hali duman sa Dr. Cedric na daep, buda sa ibang mga Disaster Risk Reduction Management Officer, nagtaonin respeto, yan. Nagadana po. And, ini po, tabi, nakikidumamay man an Albay Public Safety and Management Office. Yan. And may pinag-forward man si Angel, PPIC man ang gabos na partidarios amigos y amigas. Nagadan na po ining si Justin Luna. Yan tabi. And nakaburol ini po diyan sa Pristine, okay, diyan sa kwan sa
ang funeral mass sa aga. Tama ba? Yan. May memorial service po para sa aga, June 26 alas 9, ang funeral mass sa Ginubatan sa Our Lady of Assumption Paris. Then ang lubong alas 10 nin pagkaaga po, siyempre pagkatapos yan kan misa di requiem sa Pristine Memorial Garden sa Paulog, Duman sa Ligao City. Yan, Justin O. Luna. Tabi, yan ang nagpapaisiman na ang funeral mass is Saturday, June 26 na po sa aga, alas 9 na aga, sa simbahan sa Ginubatan, Our Lady of Assumption Parish. Then, pagkatapos kan po kumas amin na sarong oras na misa di requiem, ang lubong po duman sa Pristine Memorial Garden sa Paulog, Ligao City. Tabi, yan ha. So, yun na po yan. Yun ni Angel so MDRRMO. Iba man ano? Iba man ini. Sige. So, yun tabi ha. Diyan sa public service niya to. So, ready na so image man dyan tabi. Kan so now, missing bagang babae. I-forward ko girari kay Angel, ta nakikisuyo man, ito forward ko Angel, bago kita mag-station break, tanganing makwanta, matabangan taman ini. Ang nawawara po is sa babae po ini si Eileen Onrubia, 38 anyos an edad, taga Barangay 5 ini Campidoran Albay. Ginang ng tahanan, naghadit na so sa iyang mga kapartidaryos, mga aki, siyempre so agum, nagkapirang aldaw na ini, masarong simana ng pinaghahanap tabi, medyo may date na disturbance po sa pag-iisip daw ini. Kaya ako nahiling po nito, may mahiling ka mo dyan na babae, medyo dailang tabi paano ning description kung ano ang bado ka ini. So retrato lang ang ipinadara sa tuya ini hanggang sa may daghan. Nawawara po ini si Eileen Onrubia, 38 years old, taga Barangay 5 Campidoran Albay. Kung may mahiling tabi ka mo dyan na bago dyan sa inyong barangay or kung bako na taga dyan, siyempre makisuyo man na informaran ang mga opisyal di barangay na i-safe keep sa barangay hall at indiran tayang po nawawara taga Piuduran yan, Barangay 5. Ang ngaran Eileen Onrubia. And paki-contact ang mga numbers pong ini 0965 7229 357. That's 0965 229 357 or 0951 291 8139. That's 0951 291-8139. Cellphone po yan ni Danilo Onrubia. Ang nawawara po ining si Eileen Onrubia. Yan po nahiling sa screens. Nahiling do sa screen. So mga nasa Facebook Live kan DCGB. Yan po. And so mga nagdadangog sa radyo, ang sulamenting may describe ta is short hair ini hanggang din sa may luong sa naan sa iyang iyan na buhok. Dahil ko aram kung recent picture ini, tapos may ang buklis kang buhok sa tahaw. Yan, parang yung butterfly baga Pagkatapos, katamtaman man an sa iyang lawas, tabi, yan. Kung mahiling tabi ninduan, sabi na, nahiling kung sa ina lugar na somewhere sa 3rd district, tapos di 2nd district, makitabangin lang po na ma-contain sa sarong safe na lugar sa Barangay Hall if ever, patabangan sa kapitan,
Buda, i-text o apudan itong mga numerong ito na pinag-on air niya to. Tanganing makabalik na yan sa indang harong. Takaherak man po kan familia, naghadit ano. So ang nawawara, missing person is Eileen Onrubia kan Barangay 5, Piodoran, Albay. Ano? Sige. So yan po muna sa tuyang public service. Dua yan. Taon-taon, bawaltadahan tayo na report ni Pading Jim kasabay si Congressman Didi Cabredo. And ini nga problema ka nagkakapirang mga retailers kang LPG digdi sa probinsya ng Albay, Daraga, Ciudad ng Legazpi sa mga pinagasabing illegal na mga refillers na dainin mga papeles. Delikado yan. Mabalo kitang mag-apod sa Department of Trade and Industry. Aram taman na bako ini concern kan DTI ta gari sa sa Department of Energy yata ini. Pero mabalo lang kita sa DTI maski out of jurisdiction nila, mahagad kita ning ideya kung paano ini. Because this is for the protection also of the consuming public tabi ha. Delikado yan, bata LPG yan eh. Paano naman sa mga legal na mga nagtitienda nin liquefied petroleum gas na nagsusunod sa reglamento kan gobyerno, protocol-wise, safety-wise, gabos tabi. Pagkatapos may mga nag-exister na mga illegal na refillers, distributor nin mga LPG digdi sa Satuya. Na paano ba yan ha? Oras, Pilipinas, it's 9:30, sakto. An oras hatod sa Indokang Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, nay. Sweldo na, nay. Sweldo na, nay. Sweldo na, nay. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Ng tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nay. Sweldo na, nay. Sweldo na, nay. Sweldo na, nay. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika-ako dito. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako bingo lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginipo. Lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen na singka o benesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. San Gabion, tukoy pag-ibahin sa mundong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. San Gabion, sa pagod, putla o hila, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis
May New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar.
D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, kumpadre Nald. Sinubli tamo na tabi ang oras, tamang-tama, nakalusot kita asin napakiulayan ta nin oras si Director Diggs Aguilar kang Department of Trade and Industry Bicol. May concern na kaipuhan kitang maipaabot sa sainda. Although, we know for a fact, aram ta na bako po ini ang primary jurisdiction kang DTI. Ta ini po, gari sa Energy Regulatory Commission ini o kaya sa DOE o basta bako ninda prime jurisdiction ining manungod po sa mga sa LPG. Kaya lang sa parte po kan pagprotehir kan konsumidor, tibaad lamang makahugot kita ning ideya kung paano mapoprotehiran ang konsumidor ta manunungod ini sa mga nagakaperang refilling station na pinagsasabi aligar na nagbebenta nin illegal na mga produkto ning LPG lalo na ining gasol diyan daw sa may puktol da daraga and dainin mga sertifiko hali sa sabing genuine dealer. Ini ang mga initial na nakakaabot sa satuya na aligasyones na pwede tang maipaabot, mahugot kita kung paano makakatabang ka ini ang DTI, although bako nila ini prime jurisdiction, sa parte kan pagprotehir kan konsumidor, ipagprotehir man duman sa mga legal na mga nagbebenta po nin gasol. Nagkakaigo ning permit, hali sa gobyerno, nagbabayad din gabos-gabos, pero igunin mga araw kini mga unscrupulous na kung totoo ini. Paano daw ini tabi? Director Diggs, thanks for taking our call and salamat sa oras tabi. We're on air po. Okay, salamat Pio. Sa sitwasyon na sinabi mo, I think the primary concern there is kung paano maproteksyonan unang-una ang consumer. Opo. Against itong sa buhay ninda. Kasi ibabaga ang LPG eh. Opo. May nalalangog kita, may nasabog na lang bigla.
sa kay Kasulo, and then proteksyonan ang consumers against ang scrupulous businessmen, lalong-lalo na po pag-abot sa presyo, Opo. sa laog, sa content. So, ini po ang advice nila may tataw. Unang-una, kung mabakal po sinda kayo itong mga nasabing produkto, hilingon po ninda ang kondisyon kang tangke. Mm-mm. Oo. Kasi kung unregistered yan, baka dayan. Kasi ang tangke, dapat yan i-requalify. Meaning, if you check, after na first use, I think dapat after 5 years, i-requalify yan, or 10 years, i-requalify yan. Mm-mm. And then, igwas yan ng regular, dapat na check-up. Opo. Yan ang ina-upload na requalification. Mm-mm. And then, kung mabakal sinda, hilingon nila ito mga salubot, kung talagang, maintained, well-maintained. Dapat may mapintado siya, bako masyadong matakla. Mm-mm. Kasi diyan nagkukusa ang pagsabog minsan. And then, ang ikadua is, dapat ang mga seller, igwasin daning kiluhan. Yes. Available yaon din sa tindahan. Kasi kung dahil siya kung siya registered, baka dahil siya nagsusunod duman sa tamang laog. Kaya ni baga mga LPG, kung igwayan ng 11 kilos, contents only. So ang gigibuhon ninda, ikikilo, so total na gabat, halimbawa 40 kilos or 30 kilos, ibabawas ninda itong nakabugtak duman, nakaigod na naka-indicate, tar weight. Oho. Tar weight. Ngunyan, ibabawas ninda itong total, itong tar weight, halimbawa ang tar weight is about 20 kilos, ibabawas ninda duman sa total weight, dapat ang neto dahil mababa sa 11 kilos. Oho. Okay. So, po yan kaya. So, maproteksyonan pa sila against ang scrupulous, and at the same time, maproteksyonan against duman sa safety kang sa tuyang mga konsumidores. Mm-mm. Oh. Duman tabi. Ngunyan ito naman po sa duman naman po sa pag-operate na daing lisensya, pwede man kami makatabang dyan, pwede man inspeksyonon. Ayun. And then we will send the report to ERC. Ay, magayon tabi, Director Diggs, because iyat duwang bagay po napoprotehiran ta so konsumidor sa paagi kay itong so ipinag-explicar mo kung paano, and Yes, ikadua, machi-check niya to so mga illegal na mga refilling station and kang gasol, igwa ka mo motor proprio, pwede ka mo mag-inspect tabi and ma-report ka mo sa ERC tabi, Director? Pwede man po, oo. Kasi sabi nga ni ang DTI, nag-adapter kay itong no wrong door policy. Kung sabi yun, kung napadigdi ka sa DTI, may concern ka, maski ba kung may concern, we can accept the concern or the complaint, but we have to refer it to the appropriate authority. Yan ang no wrong door policy. Although, ang initial na action niyan is first to refer you. But it will give inconvenience naman sa konsumidores. Kung harayo pa siya, and then they can access naman sa papadarang kang complaint. Kami na mismo ang na-receive kayan, Opo. and then we forward this to the appropriate agency. Ayun, we are very thankful. Tamagayon na arog ka ang tabi na pig-implementar nido. I think haloy na po ining pig-implementar nido, Director Yes, Diggs, opo. na no wrong door policy. Maski basta irani dyan sa Indo, kamo, ang matabang, mai-refer yan sa tamang agency. In which case, Yes po. ini pinagre-report sabi diyan daw sa somewhere else sa may Puktol Daraga tabi, Director. Baka oo, sa Puktol Daraga daa. Ang aligasyon is dainin mga papeles hali sa certified dealer na nagre-refill kaning gasol which na nabubugtak sa alanganin, so diretso as in protection ka sa tuyang mga konsumidor ning gasol LPG tabi. Opo. Sila po mismo nagre-refill? Oo, ang sabi, ang iyong aligasyon, nagre-refill daw without any proper documents, hali duman sa legitimate refilling dealer gayon, refilling station or dealer tabi kan na LPG tabi, Director. Actually po, ang kayan, bawal talaga mag-refill Kasi Oo. considering the safety aspect ng refilling. Ayun. Although ang iba kayan, ang sabi kay Turo, istorya, halimbawa igwa ng 50 kilos na cylinder sa takula, ininilipat yan duman sa 11.
So anyway, sa Puktol po yan. Oo, puktol da ang initial na informasyon na pigpaabot sa tuya, Director. And mas magayon na araw kini nabo-brought out for us to validate, tabi, Director, ano? Iyo po yun. May pangaran ka kang tindahan. At dai po, Director, ning ipigpaabot sa satuya, pero pwede ko siguro ipa-refer sa imo ang persona kung in kaso interesado, tanganing magkatarabangan tabi, Director? Pakita ko na lang sa ining number ko kay iya. Opo, itatao ko po ining number mo with your express consent, duman sa naghagad maning tabang tabi. Opo. Iyo po. Okay. Okay. Sige, di kung igwa kang gustong idagdag anything from DTI para sa tuyang mga listeners, go ahead, Director Diggs Tabe. Siguro pakiulay ko na lang sa mga negosyante, we are in a very challenging and difficult time. Magnegosyo po lang garo kita, so tama lang. We also look after the welfare kan sa tuyang mga kompetidores. Kasi I think that is the essence of business. Maray na aldaw po sa gabon. Opo, thank you so much, Director Diggs. Mabuhay ka mo dyan, keep safe, Tabe. Sige. Okay, thank you. Mga tugang si Director Diggs Aguilar kang Department of Trade and Industry Bicol manunungod diyan sa tuyang concern na iyan para sa protection kan sa tuyang mga konsumidores. Sige. Toto din ba papadingnal sige diretso mulugod sunda alas 10 ta sunatatada niya tong more or less 30 minutes sa mga pag-uro restaurant niya nato no. We will be right back. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsolvate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGV ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad.
Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGP. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay